Samantala, naka-activate na ang mga Department of Health hospitals po para sa leptospirosis sa fast lanes para sa posibleng pagdami po ng kaso ng sakit bunsod po sa muling pagbaha sa ilang bahagi po sa bansa. Muling nagpaalala po ang DOH na agad na magtungo sa health centers o DOH Hospital Fast Lanes ang sinumang lumusong sa baha upang magpakonsulta at mabigyan po ng tamang lunas. Patuloy ding binabantayan ng ahensya ang kaso ng leptospirosis sa buong bansa kasabay ng pagpapaigting ng information dissemination at ang mga kampanya kontra sa naturang sakit. Samantala, batay sa datos po ng DOH Center for Health Development Region 1, umabot na sa 133 ang naitalang kaso ng leptospirosis sa rehiyon mula Enero hanggang Hulyo ngayong taon. Kaugnay nito, muling nanawagan ng DOH sa publiko, lalo ngayong tag-ulan, na kung hindi may iwasang lumusong sa baha ay magsuot ng bota at tiyaking hinuhugasan ng malinis na tubig at sabon na ang katawan matapos ang paglusong. IFM News. IFM News. IFM News.